Ang nicho naman sa pribadong sementeryo sa Dagupan City nalubog din sa baha matapos ang bagyong Uwan. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Hindi rin nakaligtas sa matinding pag-ulan at pagtaas ng tubig baha ang isang pribadong sementeryo sa Dagupan City matapos lumubog ang ilan sa mga nitso at mausoleo sa lugar. Sa kasagsagan ng bagyong Uwan, hindi na maaninag ang mga lapida ng ilang nitso dahil sa lalim ng tubig habang umabot na rin ang baha sa ilang mausoleo. Malapit ang sementeryo sa Pantal River at matatagpuan sa low-lying area dahilan upang agad itong pasukin ng baha lalo na kapag sabay ang malakas na ulan, epekto ng bagyo at pagtaas ng tubig dagat. Sa ngayon ay unti-unti nang humuhupa ang tubig sa lugar, ngunit patuloy pa rin nagbabala ang lokal na pamahalaan sa mga residente. Kasabay nito, binabantayan pa rin ang taas ng tubig sa ilang river system sa lalawigan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.